Yo! What's up mga katukmol? Kumusta po kayo dyan? So, matagal-tagal po ako hindi nakapag-upload. Gawa ng na-busy po ako sa work. And tara po, mag-almusal po muna tayo. Meron ako rito saging na saba. Ayun. Kaway-kaway po sa mga kumakain ng nilagang saging na saba. Kape po tayo. So naalala ko nga pala mga katukmol na binigyan po pala tayo ng gift card ng client ko. Napakabait po na client ko. So binigyan ako ng 100 gift card Carrefour voucher. So pwede natin pang grocery ito mamaya. Since wala pa naman po tayong sahod. Ayan, wala na po akong pera, wala na pang grocery. Huwag kayo iiyak. Buti na lang na naalala ko to, nakatago lang to. Ito lang yung bukod tanging natanggap kong regalo nung Christmas. Shoutout po kay Sir Paul at saka kay Ma'am Shelly. Maraming salamat po sa Christmas gift nyo. Ayan, gagastusin ko na mamaya. Ipapang grocery ko na. Mamaya guys, samahan nyo kung ano yung mabibili natin ito. Nagkakahalaga po to ng 100 dirhams. Which is pesos ay 1,300. So, samahan niyo po mamaya. Tara, kumain po muna tayo ng saging na saba. Wala ako guys sa asukal. Kanin na lang ilalagay ko. So pupunta na ako ng Carrefour. So ang dala-dala kong camera ay cellphone lang kasi bawal kasi mag-video dun sa may Carrefour. Kasi yung isang camera ko obvious yun eh. Napakalaki tapos meron pang tripod. So ito na lang cellphone, at least maliit lang. Kunwari nagsisend-send lang ako sa kay misis ng mga picture. Gago! Itatanong ko muna guys kung paano i-activate tong card kasi parang nabasa ko dun sa instruction dapat yung resibo daw, nandun yung resibo papakita kasi parang naitapon ko na grabe ang lakas ng hangin, lamig. So yung guys, diretso bayad na daw sa may counter. Papakita lang to sa counter tapos ayan, activated na daw siya. Dito tayo sa mga promo guys. Ayan, 14 lang yung bigas. Kuha tayong isa.
So guys, naka 92 dirhams po tayo dun sa cart. So may sukli pa tayong 7. 7.15. So magagamit pa natin to. Tatago lang natin. Maraming salamat po sa sponsor. Magche-check tayo sa Vans. Naka-sale sila. Okay. So guys, bibili tayo dito ng Vans t-shirt. Mga promo, 39 dirhams lang. Bart Simpson. Collaboration with Bart Simpson. Kaya meron tayong Vans. So yun na nga po ng mga katukbon. Nakauwi na ako sa bahay at nagutom ako. Ayun, pinainit ko yung niluto ko kahapon na sinigang na salmon, yung mga ritasong salmon. Ayun, sinigang ko, ito po siya. Tara, kain po muna tayo. Hindi pala tatagal yung tatlong saging sa halos 2 oras. So guys, ito pong salmon na to 3 beses ko nang kinakain. Kahapon 2 beses, tapos ngayon yung pangatlo. Eh, pero po talaga pag nagluluto ako 3 beses kong kinakain. Kasi kesa naman po itapon, ayun, inuubos ko na lang. Huwag kayo iiyak. So hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming salamat po sa nanood ngayong araw na to. Ingat, God bless, and peace out!